siya. In case magka-problema sa ating FB Live, kasi last time nagka-problema yung sa FB Live namin, hindi ako naririnig, pero nakikita yung screen ko. So, mamaya, itong nasa info message natin ay, or itong record, ay i-upload ko na. Okay, so let's proceed. Before we have our module number 8, let us first have a review ng ating lessons, past lessons in mathematics. So as you can see, there are sequences na inaral natin before. So yung sequences na yon, dalawa lang yung sequence na inaral natin. Yung una, we have the arithmetic. And yung pangalawa, we have the geometric. Ano ba yung arithmetic sequence? When we say arithmetic sequence, what do you think is arithmetic sequence? Siyempre, inaral na natin siya, no? So I guess, naintindihan nyo na siya. Ano ba yung arithmetic sequence? You can answer sa ating info messages. Ano po yung ating arithmetic sequence? Ano yung ginagawa natin for us to get the next terms? Sige, Ricarte, answer. Yes. Wait lang, hindi ko makita yung ano ko. Tama, si Dave and si Ashley, that we are adding. So, ang dapat niyo lang tandaan when it comes to arithmetic is you have to add. Okay? And pag geometric, adding, sabi ni Ashley, by adding previous constant term. Should be by adding a constant number to the previous term. Okay? Pag geometric naman, ang kailangan nyo tandaan is it involves multiplication or you have to simply multiply. Okay? Ano pa yung discuss natin when it comes to arithmetic? Discuss natin dyan yung arithmetic, geometrical, the general term, or also called as the end term. Wait lang, nagpapa-admit. And also, discuss natin dito yung arithmetic mean or arithmetic means, and we also have the arithmetic series. Next, for our geometric, we have to multiply, and by multiplying the previous term to a constant number, you get the next terms. Tapos, gumamit din tayo ng general term for us to find the specified term. Tawag din natin doon ay end term. So, alam niyo na yan kung anong formula ng sa arithmetic, ano yung formula ng sa geometric. We also look for the mean or means, and we also have the geometric series. So, pwede siyang finite or infinite. Right? And sa arithmetic, we have the common difference. Ano ba yan? Napipindot ako. Common difference. While in geometric series, we have the common ratio. So those are the topics that we have. We have the sequences or patterns. Then I introduced to you the arithmetic sequence. I introduced the geometric sequence. And we have all of this under those different topics. So yung magiging part ng inyong written work tomorrow or written test
is the infinite and finite geometric series. So, there are examples na binigay ko doon. Kung nanood kayo nung video na pinost ko last time nung nag-Zoom kami, alam nyo kung paano kinocompute si finite at si infinite sequence. Okay? So for module number 8, we will be dealing not with the sequences, but ang pag-uusapan natin dito is about polynomials. So are you familiar with polynomials? Polynomials. Diba? Si polynomial, diniscuss siya when you were in grade 7 and in grade 8. So polynomials, let me give an example. 4x cubed minus 2x squared plus x minus 3. So this is a polynomial. Then in grade 7 kayo, tinuro sa inyo that a polynomial has terms at yung terms na yun ay ito. So this will be a term. This will be another term. At ito naman ay isa pang term. And we have negative 2 is another term. So each of the given terms, meron silang placement sa or arrangement sa pag ina-arrange natin yung polynomial in descending order. So tinitingnan natin yung exponent nila. Okay, so 3, 2, tapos 1, and then constant. So we have the constant, yung may variable x, tapos ang exponent ay 1, may variable x, tapos ang exponent ay 2, variable x, exponent ay 3, tapos sunod-sunod na yan. Exponent 4, exponent 5, and so on and so forth. So, tinuro yan sa inyo when you were in grade 7. So, tinuro din sa inyo how to count or how to identify the number of terms. So, tingin niyo how many terms do we have here? Kung number of terms ang pag-uusapan. Ilang terms meron tayo? 4. Tama. 1, 2, 3, 4. So, there are 4 terms. Now, what is the highest exponent? Ano yung highest exponent natin? The highest exponent is 3, or we call that as the degree. Okay, anong tawag natin sa polynomial na to? Kung ang 3 yung highest exponent niya. Anong tawag natin sa klase ng polynomial na to? Okay, so kung hindi pa nare-refresh kung ano yung tawag sa mga polynomials according to their degree, later gagawin natin yan. Okay? So let's proceed now to question number 1. I-introduce ko lang siya sa inyo pero hindi nyo pa siya kayang sagutin. Okay? So for question number 1, what is the quotient when x cubed minus 2x squared minus 11x minus 20 is divided by x minus 8. So we have here the choices. So hindi nyo pa yung masasagutan. So number 2, if a fifth degree polynomial is divided by a third degree polynomial, what is the degree of the quotient? So ini-introduce ko pa lang sa inyo yung mga questions and terms na may kinalaman dun sa i-discuss ko sa inyo today. So number 3, ito naman ang pinapahanap sa kanya ay yung remainder. Ano naman daw yung remainder kapag si x cubed minus 2x squared plus 4x minus 3 is dinivide natin kay x by x minus 2. So dito, meron naman tayo sa number 4. May illustration siya na pinakita
kung saan sinolve natin yung what do you call this, polynomials. Nag-divide tayo ng polynomials. And then ang hinahanap is the divisor. So ito for sure alam niyo to. Ano ba yung divisor? Nasaan ba siya? Nasa loob ba siya o nasa labas? Kasi di ba we have here the symbol that says it is division. So, nasaan po ba siya? Nasa loob siya. Ito ba yon yung 3x cubed minus 2x squared plus x minus 2? O ito yon yung x minus 4? What do you say? X minus 4. X minus 4. Yes, correct. So, kapag nag-divide tayo, nilalagay natin sa loob ng symbol yung dividend. Okay, so nung grade 4 kayo, tinuro to how to divide, right? So yung nasa loob, yung nilalagay natin is yung dividend. At yung nasa labas, yun po yung divisor. So kung meron kang ganito na given, ibig sabihin yan, si x, 3x cubed minus 2x squared plus x minus 2, dinivide natin siya by x minus 4. Okay, so ito si dividend, ito si divisor. Okay, malinaw yan. Now, let's proceed to number 5. Ito naman, there is another way. Kung nakikita nyo yung kanina, mahaba yung process on how to, a lot of people on here, the people's vision. Kung nakikita nyo to, yung process is mahaba, ito naman, yung process ay maikli. So, ang tawag natin dito ay long division. Ito yung usual na ginagamit natin nung pag nagde-divide tayo ng numbers, right? Ito namang isa is what we call the synthetic division. So, ang tinatanong naman dito sa question number 5 is what is the quotient? You are just going to look at the coefficient and then identify mo ano yung quotient sa book. So, let us now have the review first. So, meron tayo dito example, polynomial, that is x squared plus 2x plus 1. Then, we are looking for the number of terms, yung name ng polynomial according sa number of terms, yung degree niya, and yung name niya according dun sa degree. So, this is an example. So, yung number of terms natin dito ay 3. Ang tawag sa kanya ay trinomial kasi meron tayong tatlong terms. Ang pinakamataas na exponent niya ay 2, and ang tawag natin sa polynomial na may 2 as the highest degree is quadratic. Mali lang yan ng spelling. Wala yung R. Quadratic. Okay? For number 1, ilang terms ba meron tayo? How many terms in number 1? Okay, 2. How about for number 3? You can turn on your mic if you want to answer. Kahit di kayo mag-raise ng. 4. Okay, for number 2, we have 4, correct. Number 3? 1. Ilang terms to? 1. Correct. Number 4? 3. 3. Yes, the answer is 3. And for number 5? 2. 2. Yan, the correct answer is 2. So, tingnan naman natin yung pangalan ng polynomial according to its term. Kung meron sa dalawang terms, anong tawag natin dun sa polynomial na yan? Anong tawag natin sa polynomial na may 2 terms? Sige, balikan natin yon. Pag isa, yung term, Binomial po. Yes, Binomial. correct. That is binomial. How about 4 terms? Alam natin, pag dalawang terms meron, this is a binomial.
Quadrinomial, ma'am. Polynomial? Yun ba yung pagkakailan? Quadrinomial po. Quadrinomial po. Quadrinomial? Sige, isip pa. O, di ba meron tayong Cartesian plane? Naalala niyo yung Cartesian plane? Ilang hati meron yun? Okay. Tingnan niyo muna yung Cartesian plane. Layo muna kayo dyan ng konti sa topic natin. Yung Cartesian plane, ilang hati yon? Hindi ko masabi kasi yung word kasi malalaman niyo agad eh. Sabi ni Imas, 4. Tama ba, Imas? Ito yung sagot mo. Yes po, 4. Ano yung tawag natin sa kada part ng Cartesian plane? Ito ay 1, ito ay 2, ito ay 3, ito ay 4. Anong tawag natin doon? Anong tawag natin doon? Sige, you can turn on your mic. Ito ay blank 1, ito ay blank 2, ito ay blank 3, ito ay blank 4. Ano yung term na ginagamit natin kapag Cartesian plane? Naalala niyo ba yung Cartesian plane? Quadron po, Diba ma'am. ito yun? Quadrant. Okay, so this is quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, quadrant 4. So yung quadrant, yung qua means 4. Okay? So sa tingin ninyo, ba yung wait lang. Tama ba yung term na ginamit ko? Wait lang. Let us look at the ano. Kaya pala sinabi nyo quadratic, quadrilateral yung sinasabi nyo kasi yung qua. Pero may iba pang term. Quadrinomial po ba yun? Quadrinomial ba? Pwede kayo mag-search. Meron kayong mga load, di ba? Pwede kayo mag-search. Tama naman pala yung binabanggit ko. Anong tawag natin doon? Ay, nandito pa lang pala tayo sa ano, di ba? Sa name of polynomial, depende sa term. So, yung binabanggit niya na quadrinomial, and so on so forth, hindi siya dito. Yung binabanggit ko ito. Okay, paano pag more than 3 terms? Ang tawag po natin doon, sige, babanggitin ko na, is multinomial. Ang binabanggit ko na ito. Okay, pag 4 yung highest degree. Since the highest degree here is 4, sige, dire-diretso na natin. Ang tawag naman sa kanya ay quartic. Okay? So, yung dito sa number 1, yung highest exponent niya is 1. Ano naman tawag natin sa polynomial na yun? You can search. May hirapan kayo, you can search. Ano po? Yes, Nathan. One tick. Hindi siya one tick. Monomial. Ano po? Monomial. Pag ano yun, sa terms yun. Magkaiba kasi ito eh. Ito kasi Quadratic, terms ma'am. yung tinitingnan mo. Ito, degree. Quadratic po, 2. Paano pag 1? Molynomial. Di ba kayo familiar dito? Naku, nung grade 8 kayo, inaral nyo to. Starts with L. Linear.
Linear. Linear. Correct. That is linear. Pag dalawa or 2, yung degree, quadratic. Pag 1, linear. Pag 4, quartic. So, let us have number 3. Ito naman, isa lang yung term niya. So, ang tawag natin dito ay monomial. Kasi isa lang yung term. Yes. And yung exponent niya, I mean yung degree, is 5. ano yung degree? Degree. 3 po. 3 po. 3. Anong tawag natin sa polynomial na may highest exponent na 3? Cubic. Pwede kayo mag-search, uy. Uy, Google, ang daming sources. Pwede Miss, nyo cubic po? i-search. Po? Cubic. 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 Now, dito naman, tatlo yung terms natin. Ang tawag naman natin dyan, ito na, oh. Trinomial. Ano yung exponent niya? For degree? 6. 6. Anong tawag natin sa polynomial na yun? Na merong degree na 6. Sige, habang hinahanap niyan, dito tayo. Dalawa yung term. So, ang tawag natin sa polynomial na yan ay binomial. Ang degree niya, ano naman ang degree nito? Yung number 5. Anong degree ng number 5? 3 po. Yes, 3. And ang tawag natin dyan ay cubic. O, paano naman kung ang degree ay 6? Ano naman tawag natin? Yes, Dave. Sextic. Sextic or meron pa siyang isang tawag. Hexic. Hexic. Or pwede rin natin siyang tawagin as the 6th degree polynomial. Okay? So, nakita niyo yung difference nilang dalawa. Yung difference ng tawag dun sa polynomial depending on the number of terms that it has. And ganun din naman kung ang degree niya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. So, nag-iiba yung pangalan ng polynomial. Okay? You just have to identify kung depende ba sa terms o depende sa degree yung gusto mo alamin yung pangalan ng term na yun or name of that polynomial. Okay? So, this is just a review of your past lesson in your grade 7. Ina-identify nyo lang yan ng grade 7 kayo. And ngayon, you are going to deal with polynomials. Ayan. Okay. So, yun ang gagawin natin is we are going to divide polynomials. So, ang main topic natin today is dividing polynomials. Yung mga glitch na. Polynomials. And this can be done in two different ways. Yung una, ito, ang tawag natin dyan is long division. And the other one is called the synthetic division. Okay? So, ganun, para ano, yung pag-aaral natin ng dividing polynomials, i-relate nyo sa lugar. Okay? Let's say, itong lugar na to hindi ka familiar. So, bago mo malaman yung shortcut or short way, kailangan malaman mo muna yung lugar mismo. Okay? So, like for example, hindi ako familiar sa Santa Lucia. Kailangan malaman ko muna yung buong lugar
bago ako makaisip ng shortcut. Okay? So, kaya ang una natin gagawin is we will have the long division before we proceed to the short way of dividing polynomials that is called synthetic division. Okay, so let's proceed. Pakitandaan lang to. Ito yung given. Pakitandaan. X cubed plus 6x squared plus 5x minus 12 divided by x minus 1. Kasi itatanong ko siya sa inyo mamaya. Ulitin ko, x cubed plus 6x squared plus 5x minus 12. Kung may papel kayo dyan, isulat nyo para pag tinanong ko kayo mamaya, alam nyo kung yung isasagot nyo. Okay, let's proceed. Ayan. So, ano ulit yung given natin? Our given is? Anyone who wants to answer? Yes, Mendoza? X cubed plus CX square plus 5x 6x squared, yan. plus Sunod? 5x Plus 5x Okay. minus 12. Minus 12, ma'am. Minus 12. Okay. Divided by, what is the divisor? Yes, Dave. X minus 1. X minus 1. So we'll have now the long division. Lagyan lang natin dito sa gilid. And I'll have this, yung kabilang part, as my scratch. Meron pa yung ibang kulay. Gawin natin siya scratch. Okay. So, ulitin ko, you have to focus para maintindihan ninyo how to divide polynomials. Napakadali lang nito. Promise. Yung estudyante ko nga kahapon, mas gusto niya to kaysa dun sa short method. Pero depende pa rin yan talaga sa inyo. Okay. First, ang una po natin gagawin is to look at the first term. Okay? So, the first term ng dividend natin, itong nasa loob, is the x cubed. Si x cubed, yung first term, i-divide mo siya ngayon sa first term din ng divisor. So, yung first term ng divisor natin ay x. So, i-divide natin sila ngayon. Pag nag-divide ka ng variables, remember that you have to subtract their exponent. So, x cubed minus, yung exponent niya, 3 minus 1. Okay? Kasi 1 yung exponent yung nasa denominator. So, we have x squared. So, yung answer natin dito, x cubed divided by x is x squared. So, pwede mo gawin nito or pwede hindi na rin. Mag-minus ka na lang. 3 minus 1, 2. Okay? So, let us write the answer here. X squared. Ngayon, si x squared, after we divide, yung una natin ginawa is divide, we will multiply. So after you divide, you will multiply your answer sa lahat ng terms sa divisor. So this is your divisor. Ibig sabihin, i-multiply natin si x squared kay x at saka kay minus 1. So that would be, ano bang gamitin kong kulay blue? So x squared times x minus 1. The distributive property, x squared times x is x cubed. X squared minus 1 is, times 1 is x squared. Okay? Ayusin ko lang yung sulat ko. Hindi nakikita yung to. Nakita na ba? So, x squared times x is x cubed. X squared times negative 1 is negative x squared. Ayan, nakikita. Ngayon, si negative x squared,
I mean, si x cubed minus x squared, isusulat natin siya dito. Okay? Tapos, itatapat natin yung mga terms. Si x cubed, itatapat natin kay x cubed din. And si negative x squared, itatapat natin kay 6x squared. Ayan. So after doing that, we are going to subtract. Okay, ano yung subtract natin? At pala dito kasi sinulat yung subtraction. Bakit na isusulat? Dito na lang. We are going to subtract. So pag nag-subtract na tayo, remember that in subtraction, you have to change the sign of the subtrahend and proceed to addition. Ano yung ibig sabihin nun? Ito mga to, yung x cubed minus x squared, papalitan natin or babaguhin natin yung mga signs niya. If they are positive, we'll make it negative. Kung sila ay negative, we'll make it positive. So since x cubed is positive, magiging negative yan. Ito, si x squared minus, ibig sabihin negative siya, gagawin natin plus. And we will proceed to addition. So we have x cubed plus negative x cubed. That would be 0. So magiging 0 na yan. Next, 6x squared plus x squared. So 6 plus 1 lang yan. So that is 7. Then copy x squared. Then we will continue the same process. Okay, continue na lang natin yung same process. But before that, we will bring down. Diba? Sa division, meron tayong bring down. Mag-bring down din tayo dito. So we have 5x. Saka mo ulit i-continue yung process. So ano-ano ba yung mga process na pinagdaanan natin kanina? Divide, multiply, subtract, and bring down. So sulat ko siya dito para hindi niyo makalimutan. Divide, multiply, subtract, and bring down. So these are the steps na gagawin natin. And then, hanggang sa maging remainder natin ay hindi na pwedeng i-divide dun sa first term. So, ulitin natin. Murahin ko lang itong arrow. So, kung ano yung first term, i-divide natin siya sa first term din. So, that is 7x squared divided by x. So, pag nag-divide ka, 7 divided by 1 is 7. X squared divided by x, cancel na natin yan. We'll have 7x. Tapos, isulat natin siya dito. Since that is positive, ibig sabihin plus 7x. Next step is to multiply this dito sa dalawang to. So, pag minultiply ko na siya, magiging 7x times x minus 1. Distributive property, 7x times x is 7x squared. 7x minus 1 is, or times 1, negative 1 is 7x. Hindi na naman nakita ang ating 7x. There. Then, isusulit natin siya dito sa baba. Kapag sinulat ko na siya, let me erase this. We have 7x squared minus 7x. We will now subtract. So, pag nag-subtract tayo, change natin yung sign from positive magiging negative, from negative magiging positive, and we will proceed to addition. Ayan. So, 7x squared plus negative 7x squared, cancel na yan. Kasi that is 0. 5x plus 7x is positive 12x.
x. Sunod na step natin, after we divide, multiply, subtract, we are going to bring down. So, ano yung bring down natin? Yung negative, lumiko, negative 12. So, baba natin siya dito, we have negative 12. Okay? Next step is to go back, divide naman ulit. Divide si 12x. Divide natin siya dun sa term, first term, which is x. So, dahil x yan, 1 na lang yan, and ang matitira na lang ay 2. So, we have 12. Lagay natin siya dito, sulat natin siya. We have positive 12. Then, next step is to multiply. Siya naman ang imo-multiply natin doon sa x minus 1. So, multiply natin 12 times x minus 1. We have 12x minus 12. Sulat natin dito, we have 12x minus 12. Subtract, change the sign, proceed to addition. So this will be 0, and this will also be 0. So ang remainder natin is 0. Okay, our remainder will be 0. So that is how you divide polynomials. Okay, ganun lang yung step. Divide, multiply, subtract, bring down. Pag wala nang i-bring down, stop ka na doon. That will be your remainder. So dito, dahil 0 na siya, you cannot divide 0 by x. Ito na yung last answer natin. And this will be our remainder. So what will be our answer? Our answer is the quotient is equal to, ito, copyhin lang natin to. Copyhin lang natin tong sagot natin. That is x squared plus 7x plus 2. So this is our answer. With a remainder of 0. Okay? So, sulat ko na lang siya dito para hindi naman siya nakaya. Yung remainder natin ay 0. Para mas maintindihan natin, we will have examples, more examples. Pero ang gagawin ko ay, yung ibibigay kong example ay yung ginawa natin, yung question kanina. Ayan. So, ito yung gagawin natin. Another example. Gusto ko natandaan nyo po yung given. X cubed minus 2x squared minus 11x minus 20 divided by x minus 5. Ulitin ko, x cubed minus 2x squared minus 11 minus 20 divided by x minus 5. So, para malaman ko if you are still there, I want you to raise your hand. Lahat po kayo, raise your hand. And yung nasa FB Live, yung 8 na nasa FB Live. Ang dami nag-attendance, no? Pero 8 lang yun na. Ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yung nag-attendance dyan, pero 6 na lang yun nanonood. So, I want you to type x minus 5. Okay? X minus 5. Yun nasa FB Live. X minus 5. Yun nasa FB Live ang magta-type ng x minus 5. Okay? So, let us proceed to another example. Ano ba mas maganda? Ito ba? Mas maayos ba ito? Ayan, okay lang.
So, ano ulit yung given? Yeah, you can turn on your mic. Villegas? Nagsasalita ba si Nathan? Hindi ko siya narinig. Villegas? Ako, ma'am. Sige, si ano, Binduan na. Go. X minus 5. X minus 5 ba muna? Di ba yung isang, yung mahaba muna bago yung maikli? Ay, Pag sorry, pinanggit ma'am. natin siya. Okay. X cubed X cubed minus 2x squared minus 11x minus 20. minus 20 divided by X minus 5. X minus 5. Wait lang. Ayan. So again, let us have this part of the board as our scratch. So ano yung gagawin natin? First to first. Lagi nyo na tatandaan. First to first. First term to first term. Pag nag-divide. So first term is x cubed. Divide natin sa first term, which is x. Ang pangat naman ng sulat ko. Wait lang, ayusin ko lang. X cubed divided by x. So what will be the answer here? Yeah, pwede nyo na i-lower yung hand niyo. Pwede nyo i-type yung answer niyo. Nyo i-type. Dave, X2 po, miss. x squared. X squared 2. Hindi x2. Wait lang, Sorry po, miss. Wait lang ah. Okay. So we have x squared. So sulat natin siya dun sa taas. X squared. Sa iba, ang ginagawa nila, hindi nila dito sinusulat. Dito, tinatapat nila sa x squared din. Pero pwede rin naman niya. So, quotient naman din ang magiging answer natin dyan. So, we have x squared. Multiply naman natin ngayon sa x minus 5. So, x squared times x minus 5 equals x cubed minus 5x squared. So, sulat natin yan dito sa baba. So, we have x cubed minus 5x squared. Bakit kasi may ganyan? Yan. Tapos, subtract. Pag nag-subtract na tayo, change the sign. Proceed to addition. So, this will be 0. Negative 2 plus 5 is? Yeah, turn on your mic if you want to answer. Ako, napagod na yung iba. Malis na. 3, ma'am. Kevin Luan. 3. Anong answer mo? 3, positive 3. So, 3x squared. Then, we have to bring down. Bring down negative 11x. Sunod. Next step natin, we have the first term. First to first ulit. So, we have first term 3x squared divided by x. So, exponent will have 3x. Sulat lang natin yung 3x. Positive 3x. 3x times negative x minus 5 pala, hindi negative. 3x times x minus 5. Huwag niyo lang kakalimutan tong so, you now multiply.
Pag nag-multiply na tayo, distributive property, so we have 3x cubed or square minus 15x. Sulat natin yan dito sa baba. 3x squared minus 15x. Then subtract. O, anong sunod sa subtraction? Change the sign. So, negative, positive, plus. This will be 0, negative 11 plus 15. 14, 4x. ma'am. Ay, 4 pala, 4. 4. X. Then we will bring down. So bring down negative 20. So tapos na tayo hanggang bring down. Divide ulit tayo. First to first. F to F. So that is 4x divided by x. Cancel mo na yan. We'll have 4. So the answer here is positive 4. Multiply natin siya sa x minus 5. 4 times x minus 5, distributive property will have 4x minus 20. Sulat natin siya dun sa baba, 4x minus 20. And then, you proceed to subtraction, change the sign, and we have addition. Sabi nagtanong sa akin kahapon, ma'am, kailangan pa ba namin mag-minus kung magpa-plus din naman kami? Opo, kailangan niyo po mag-minus kahit na ang ending talaga is magpo-plus kayo. Kasi kay subtraction lang po, merong rule na change the sign nung subtrahend bago ka mag-proceed to addition. Kay addition kasi, as is lang. Kung ano yung sign ng mga terms, yun pa rin yung sign nila. So, walang magbabago. Kaya, hindi pwede na didiretso kayong mag-add, hindi kayo mag-change ng sign. Okay, so this is 0. This is also 0. We'll have 0 as our remainder. Now, what will be our answer? Our answer is, the quotient is x squared plus 3x plus 4. And the ratio, not ratio, what ratio? Bumalik ako sa geometry. Remainder is Remainder. 0. Oo, remainder. Hindi ratio. Balik geometric, no? Ayan. So, this will be our answer. So, mamaya may mga makikita kayo, hindi 0 yung remainder nila. Okay, mamaya ko ituturo sa inyo paano naman kapag hindi 0 yung remainder. First, we have to try the same given, pero ang gagamitin natin ay yung mas madali at mas maikling paraan. That is synthetic. Okay, so may kopya kayo nito, di ba, nung given. So let us have the next one. We'll have synthetic division. So, sa synthetic division, bago ako magbigay ng example, ang kailangan, naman din naman pareho dun sa long division, is naka-arrange yung ating given. Okay? Naka-arrange yung ating dividend. Naka-arrange yung dividend, arrange. Walang B. Arrange the dividend in descending order. When we say descending order, you have to look at the exponent. So kung ano yung pinakamataas, yung term na may pinakamataas sa exponent, siya yung mauuna. And sunod-sunod na doon yung kanilang exponent. Kunwari, 4 yung pinakamataas, 4, 3, 2, 1. Pangalawa, you have to make sure that all the terms are present. Let's say, ang pinakamataas mong exponent ay 3. So, x cubed
may x squared, merong x, merong constant. Pag may isa doon na nawawala, or binigyan ka ng polynomial na walang x squared na term, dapat i-replace mo yun. Kunwari nagbigay ako ng i-divide 4x cubed minus 2x plus 1. Divide natin siya by x plus 1. So, pwede ako mag-divide, pero kailangan ko munang ayusin in descending order. Dahil nakaayos na siya in descending order, 3, 2, 1, then constant, okay na. Ngayon, I have to make sure na kompleto yung mga terms. Meron akong x cubed, wala akong x squared, so may missing term ako, wala akong x squared, may variable x, at meron akong constant. So, dahil wala akong x squared, mamaya, pag nag-solve ako using synthetic division, I have to replace that 0. Bakit kaya ganon? Kasi po, pag synthetic division, ang pinakakailangan ninyo is the numerical coefficients. Ano yung numerical coefficient? Going back to numerical coefficient, if you have a term, like for example, 4x cubed, yung numerical coefficient nyo dyan is yung 4, yung positive 4. So, the numerical coefficient here is positive 4. Dito, sa negative 2x, ano yung numerical coefficient nyo dyan? Na? Hello, nandiyan pa kayo? Negative Ano 2. yung yes, negative 2. And si constant, copyahin nyo lang si constant, positive 1. So, yan po yung mga numerical coefficient. Kaya lang, since walang x squared, mamaya, i-replace natin yung numerical coefficient niya na 0. Meaning, wala yung term na yon. 0x squared or 0 times x squared, that is still 0. Wala, missing. Okay? So, let us have the example. Pakiulit nga po yung given. Ano po yung given natin? We have to divide anong given natin? Sige. X cubed minus go. Ano yung sinulat nyo kanina? 2x squared 2x squared minus 11x minus 11x minus 20 minus 20 divided by X minus x minus 5 so we have x cubed minus 2x squared minus 11x. We will divide that by x minus 5. Sa una, ang synthetic division ay numerical coefficients lang ang ginagamit natin. So if this is x cubed, ang numerical coefficient niyan, bakit pala? Ang numerical coefficient ni x cubed ay 1. Ang 1 numerical coefficient nito ay negative 2 negative. Correct? Ito, negative 11 and yung constant, negative 20 negative 20. So we have here the constant, the term with x, yung term na with x squared, and term na may x cubed. So dahil kompleto, wala tayong lalagyan ng 0. Okay? Now, after you identify the numerical coefficient, you have to identify, of course, yung gagamitin natin na value of x. So, sa value of x, kinukuha natin siya dito sa x minus 1. Shortcut is, kung ano yung sign niya,
Negative 5, di ba? Kunin mo lang yung inverse, pabaliktaran. Kung negative 5 yan, magiging positive 5. Long cut. Si x minus 5, in-equate sa 0, then transpose sa kabila. So, from negative, naging positive. So, x is equal to positive 5. Ulitin ko ha, ito ay long cut, ito ay shortcut. Bakit ko tinuturo yung dalawa? Minsan kasi, may kasamang numerical coefficient yung variable x. So, may mga bata na, ma'am, paano na may kasamang 2 si x? O di later on, mag-divide pa by 2. So, maganda rin na alam ninyo kung bakit ginagawang inverse yung sign niya. Kasi kapag may 2 na yan, 2x minus 5 equals 0, transpose mo si 5, magiging positive, divide mo both side by 2, ang x mo ngayon ay magiging fraction. Okay, but since wala naman siyang kasama, good na yung baliktarin na lang, ay ibahin natin yung sign niya. Okay, pwede na. So, para saan yung mga yan? Gagamitin natin yan sa ating synthetic division. So, isulat ulit natin. We have 1, negative 2, negative 11, negative 20, and yung value ng x, which is positive. So, ganyan po ang itsura niyan pag nag-solve kayo. Tapos, meron tayong linya. Medyo babaan ko lang yun. Ayan. Ngayon, ang step naman dito, kung kanina ay divide, multiply, subtract, bring down. Naglala niyo yung kanina. Kanina sabi ko divide, multiply, subtract, bring down. Dito naman, mas maikli. Ang process, ang procedure natin dito, or step by step natin dito is bring down. Isang beses ka lang magbe-bring down, and then multiply, and then add. Okay? So, sa synthetic, magbe-bring down ka ng isang beses lang, then magmo-multiply ka, and then you will add. Sa ating long method, marami kang steps na gagawin. So, paano natin gagawin yung bring down, multiply, add na yan? So, bring down mo yung una na numerical coefficient, and that is 1. After you bring down, you have to multiply it to the value of x, which is 5. So, pag multiply ko yan, 1 times 5 is 5. Then, you have to place your answer dun sa kasunod. So, pag pinlace ko yung answer ko dyan, I have here 5. So, multiply, place your answer here, and then next step is to add. So, kapag nag-add ka, ang pangit ko pag sinulat ko. Ay, sabihin natin, add. Mag-add na tayo. Negative 2 plus 5, that is equal to 3. 3, positive 3. And then you will repeat the same process. Multiply, add, multiply. Isang beses ka lang magbe-bring down. Bring down, multiply, add, multiply, add, multiply. So, ganun lang. Okay? So, si positive 3, i-multiply natin kay 5. So, that would be 15. Place natin siya dito. Then, add. That's pala red yung add ko. So, pag in-add natin yan, ano magiging answer ko? 4. Positive 4. Multiply. Ulit natin. So, magiging answer ay? 20. What? 20, correct. And then add. Ano magiging sagot?
0, ma'am. Correct, 0. So, let me erase this first. Erase natin yan. So, we have 1, 3, 4, 0. Pag nagsagot kayo, tatandaan nyo na yung pinakahuli sa sagot nyo ay yung remainder. Yung sunod ay yung constant. Yung sunod ay yung variable x. Sunod ay yung variable x na may squared. Okay? Or simply, if the highest exponent is 3 or the degree is 3, mag-subtract ka lang ng 1 dun sa exponent. So, x squared, yun yung magiging sagot mo. At ito yung magiging numerical coefficient niya. And dahil ang numerical coefficient niya ay 1, that would be x squared. Sunod, x, 3x. Positive 3x. Yung pang-apat, ay yung pangatlo, we have 4 and that is the constant, plus 4. So this will be our answer, which is x squared plus 3x plus 4 with a remainder of 0. So tingnan ninyo, yung sagot ko dito na x squared plus 3x plus 4 ay pareho din yung sagot ko kanina. Pareho lang sila, pero magkaiba ng process. Ito mahaba, medyo mahaba. Ito, mas maikli. So, dito, ang ginagawa natin, nagdi-divide tayo, multiply, subtract, and then bring down. Dito sa kasunod na step na ginawa natin ay bring down ng isang beses lang, and then multiply, add na yung mga susunod na steps. Okay? So, saan kaya kayo mas madadalian? Is it the long division or the short one? So, kung long division yung gusto nyo, type nyo yung 1. Kung short method, which is synthetic, you type 2. Ganon din sa mga nasa FB Live para malaman ko kung nandyan kayo. Kung saan kayo mas nadadalian? Is it 1 or 2? Yung long o yung synthetic? So, meron tayo dito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 na present sa ating FB Live. Pero ang nanonood po ay 3 lang talaga. So, sa 3 yan, I want you to type ito, yung BDMA. BDMA. Okay, type BDMA para malaman ko kung sino ang nasa FB Live talaga. BDMA. Ngayon na po, i-type niyo po. Sa ating Google Meet, sabi nila mas madali yung 2, yung iba sabi 1, mas madali 2, 1, 2. Okay? So mamaya, sa mga examples natin, malalaman nyo ano talaga yung mas madali. Okay, so ito mas madali talaga itong synthetic division. Pero mas nag-enjoy ako sa long division. Okay, ito mas gusto ko to, synthetic. Pero mas nag-enjoy ako sa long. O, asa na yung mga nasa FB Live? Wala pa nagtatype ng BDMA. Nililipat ko na to. Yung page. BDMA, BDMA. Wala kayo dyan, no? So, lahat ng nasa Google Meet, please raise your hand. Raise your hand first. So, tapos na tayo sa dalawang topic. At ang gagawin ko ay, please remain your hand, Please remain your hand na naka-raise. Tapos na tayo sa dalawang topic, which is long and synthetic division. So, ang gagawin ko ay magbibigay ako ng mga examples pa. Okay? Para mas maintindihan ninyo. So, sagutan muna natin to. Paano daw kapag nag-divide
x raised to 5. Yung yung polynomial, merong x raised to 5. Tapos yung i-divide mo ay x raised to 3. Ano kaya yung magiging degree ng quotient? Type your answer. Is it A, B, C, or D? Ayan, si Margalio pala nanonood. Janti ko to dati si Margalio eh. Ano ba? Oh, si Janti ko nga yan dati. Oh, saan yung iba? Si Margalio lang. Ayan, correct. The answer is letter B. Kasi, di ba pag mag-divide ka niyan, x squared na lang yung matitira. How about this? Ano kaya yung magiging remainder nito? So, by synthetic division, mas madali nating malalaman yung sagot. So, gawin natin yung synthetic division para less space na yung gagamitin natin. So, ito ay 1. Ito ay -2. Kompleto naman yung mga terms. Wala tayong kailangan problemahin. And then, i-divide natin siya doon sa inverse ni -2 and that's +2. Parang masyadong maliwanag yung mga kulay na gamit ko. Mag-blue tayo. So, 1, -2, 4, -3, divide natin sa +2. So, ganun ulit, bring down, multiply, add, multiply, add. So, 1 times 2 is 2, add 0, times 2 is 0, add 4, times 2 is 8, add +5. So, ano po yung remainder natin? Sabi ko, huwag niyo ibababa yung kamay niyo. Ano po yung remainder natin? Sige, pwede magsalita. B. Letter B po. B, correct. And that is 5. Yung dulo, lagi niyong tatandaan, yun po lagi yung remainder. Okay, next. So, dito, alam po na pala natin yan, yung divisor niya ay yung x minus 4, so the answer is A. Number 5, o ito, ang hinahanap naman ay yung quotient. So, sinolve na niya, ang pinapahanap lang sa atin ay yung quotient. Sa tingin ninyo, which of the following is the quotient? Is it A, B, C, or D? B po. B? Ito po ba yung quotient natin? Quotient. Ano ba yung quotient? Is it B? Yeah, type your answers. So, napansin nyo dito sa quotient niya, ang remainder ay 0. Letter D po. Ayan, sabi naman ni Jack ay letter D. So, we have x squared. So, this is the remainder. This is the constant. Variable x. Then, ito yung sa x squared. So, x squared plus 4x minus 6. Correct. The answer here is letter D. Proceed na tayo dun sa iba pang mga examples. Burahin ko lang to kasi example din to. And explain dito paano gagawin So, dito, you have to divide the first term by the first term, multiply, and then subtract, and then so on. So, ang magiging sagot natin dyan, if we repeat and continue the process, is x squared plus 7x plus 12. Ayan. So let us have more example. So we have 3x raised to 4. Bakit siya naging 3x raised to 4? Kasi in-arrange na po siya. Ito yung given. Nakita niya na
parang hindi nakaayos yung yung mga terms in descending order. So, inayos niya. Naging 3x raised to 4 plus 6x cubed plus in-indicate niya na walang x squared minus 5x plus 10. So, pwede rin tayo mag-divide by long method. Importante din na wala dapat nawawala sa ating terms, I mean dun sa ating polynomial. And if meron, kahit siguro hindi niyo na to gawin. No, kahit hindi niyo na yan gawin, mag-leave lang kayo ng space dyan. Okay, so pag nag-leave kayo dyan ng space, makakapagsagot na kayo. So, i-try natin. Pare, inalis ko yan. Ayusin lang natin yung pagkakaalis. Kunwari, blanco yun. Binlanco ko. So, magdi-divide tayo. 3x raised to 4 divided by x. Magiging 3x cubed. So, we have here 3. Dito na natin isulat. 3x cubed. Next, multiply natin siya. 2x and sa negative 2. So, 3x cubed ay 4 raised to 4 minus 3 times 2 is 6. Then we have x cubed. Subtract, change the sign. Proceed to addition. So, this is 0. Ito naman ay magiging, hindi ako pantay magsulat mo, magiging 12x cubed. Yan. Tapos mag-divide naman tayo. 12x cubed divided by x. Ang dali lang yan eh. Minus 1 ka lang ng minus 1 sa exponent. Dito wala tayo bring down kasi wala naman tayong x squared. So 12x cubed divided by x, that would be 12x squared. 12x squared times x, 12x cubed. 12x squared times 2, negative 24x squared. So, subtract tayo, change the sign, and proceed to addition. So, this will be 0. Then, wala naman tayong inad dyan. Sinubtract. So, positive 24x squared pa rin siya. Yan. Meron na tayong bring down. Negative 5x. Next, divide ulit. So, babawasan lang natin ang exponent yung variable x. So, magiging ano na yan? Plus 24x. 24x. So, pag minultiply mo, balik sa dati. 24x squared. 24 times 2, we have 48x. Subtract. Change the sign. Proceed to addition. So, this is 0. Hindi ko pala nakaka-cancel kanina. This is 0. Ito naman, 5, negative 5 plus 48. What is negative 5 plus 48? 53. 43. 43. 53. Ay, 43. Negative 5 plus 48. ay, sorry. So that is 43x. Next, bring down. Ang i-bring down natin is yung positive 10. O, divide ulit tayo by x. Minus ulit sa exponent. So, magiging positive 43. 43 times x, 43x. 43 times negative 2, negative 86. Okay? Then, subtract. Change the sign. Proceed to addition. Then, 0. And ito ay magiging 96. So, the remainder is 96. Bakit tayo tumigil na? Hindi na tayo kasi pwedeng mag-divide. So, dahil may remainder tayo, iba yung magiging itsura ng ating quotient. So, paano natin yun isusulat? Ang magiging answer natin dyan ay, so
Basta nakita nyo, no, hindi na ako nag-scratch kasi madali lang naman siya. Magbabawas ka lang sa exponent eh. Bawas ka lang, bawas sa exponent, tapos multiply. Ganun lang, kasimple. So, our quotient is, copyhin lang natin yun. Ay, medyo itaas ko para magamit ko yung space na baba namin. Quotient of x is 3x plus 12x squared plus 24x plus 43. Ba yan? Hindi nagkasya. Ulitin na natin. Ulitin. Usog. Bakit 3? 3x cubed plus 12x squared plus 24x plus 43. Ang remainder natin, ratio na naman sasabihin ko, ang remainder natin ay 96. Pero pag tinanong ka, ano yung quotient? Dapat isasama mo na si remainder. So pag sinulat mo siya, ganito po ang magiging itsura niya. 3x cubed plus 12x squared plus 24x plus 43. Since that is positive, plus tayo, plus 96. Hindi na siya pwedeng i-divide kay x minus 2. So, ilalagay na natin siya sa denominator. So, this will be our final answer. 3x cubed plus 12x squared plus 24x plus 43. 3 plus 96 divided by x minus 2. Okay. So, ganyan po kapag mayroong remainder. So, gawin naman natin siya yung mas maikling paraan, yung ating synthetic division. Pakitandaan lang, 3x raised to 4 plus 6x plus 5x, negative 5x plus 10. Dali, hindi ko sinusulat. Isulat nyo para sa akin. Okay na? Proceed na tayo. Ay, bakit lang? Ayan. So, pakibanggit ulit. Anong ulit yung given? We have to divide. Ay, wag na tayo masulat ng word na divide. Yung ano na mismo, yung given. Ano yung given natin? Sige, anyone, you can open your mic. Puro kayo present. Kahit di kayo nanonood, puro kayo present. Sa FB Live. Kahit 5 lang talaga yung nanonood. Oh, wala nang nagsagot. Ma'am. Sige po. Ma'am. 3x4. 3x raised to 4. Raised to 4. Plus 6x cubed. Sunod. Ma'am, kasama pa ba yung 0x squared? Hindi na. Minus 5x. Minus Plus 5x plus 10. Divided by x minus 2. x minus 5. 2, ma'am. Ay, ito ba? O, Yes diba? po. Hindi ko nga tanda kasi. So, gawin natin yung mas madali, yung short way. So, tingnan muna natin if kompleto. Since hindi sila kompleto, mamaya maglalagay tayo ng 0. So, dito muna tayo sa 3, x raised to 4. So, ang magiging numerical coefficient niyan ay 3. Ito naman ay 6. May missing dyan, so gagawin natin siyang 0. Tapos ito ay negative 5. And we have here 10. So, yan yung numbers na gagamitin natin. And yung value ng x natin is positive 2. So, let's write it here. We have 3, 6,
0, -5, 10. At yung gagamitin natin value of x is 2. Bring down 3. Para hindi kayo nalilito kasi kapag may nalilito dito, maglagay kayo ng arrow para merong ano dun sa space na yun. Baka kasi dyan nyo siya isulat. Dito siya sa baba ng linya. So, 3 times 2 is 6. You add this. You have 12 times 2, 24. You add this. This is 24. 24 times 2 is 48. Then plus -5, 43 times 2 is 86. 86 plus 10 is 96. So, isulat na natin siya. This the remainder. This the constant. Variable x. X squared. X cubed. Or simply, subtract na lang tayo ng 1 dun sa x raised to 4. 3x cubed plus 12x squared plus 24x plus 43 plus the remainder 96 divided by x. So this is our answer. So saan kayo mas nadadalian? Dito o doon? Saan ba mas madali? Ayan, ito ba yan o yung kanina? Okay, so it's your choice. Binibigyan ko kayo ng choice. Pero syempre, pag nag-exam kayo, you have limited number of time. Okay? So, mas madali kung mas maikli. Or mas mapapabilis kayo kung mas maikli yung gagamitin nyo na solution. Okay, next. Biosynthetic. Ayan. Pinakita ko na siya kanina. Pero iba naman pala yung given na to. Sabi niya, change the sign. Or pwede rin inverse. Bring down. Then write it here. Add, multiply, add, multiply, add. Okay? So your answer is x squared plus 7x plus 2. Next. Synthetic division. Ito yata yung sinagutan ko kanina. Arrange muna. And then the values. Bring down, multiply, add, multiply, add, multiply, add, multiply. So the answer here is, ayan, 3x cubed plus 12x squared plus 24x plus 43 plus 96 over x minus 2. So let us have what's more. So sa what's more, I'll be asking siguro mga 5 estudyante to answer. Okay? So yung magiging answer nyo, kailangan nyo bang mag-install? Wait lang, patry ko muna kasi meron ako Microsoft. May Microsoft Whiteboard dito maganda. Kaya lang pa, wala akong Microsoft Whiteboard. Jamboard na lang ulit tayo. Jamboard! Ang sakit na ng tenga ko sa earpod. Para hindi ko na ito ibigay sa inyo sa nasasagutan. Sagutan na natin ngayon. Okay, so Ricarte, October 26. Wait lang. Share ko sa inyo yung link. Ano na nga natin pang So, ilalagay ko po dito sa ating sabi ni Dave, mas madali yung 2.
Opo, mas madali siya. Kasi mas maikli. Yung link ay nandun na sa inyong in-call messages. So, pwede na po kayong pumasok. Tapos, ilalagay ko lang yung mga sasagutan. Ano nga number yun? Wait lang, hanapin ko lang. Saan ka na ba? Hindi kita makita. Hanapin ko lang yung mga pictures. Number 2. 13. Okay, next. 14. So, habang nagsasagot sila, mag-attendance tayo. O, isa pa lang ang pumapasok So, payag na kayo na bumagsak kayo sa exams. Dapat mag-try kayo para yung mali nyo mamaya itatama ko. So, kapag naitama ko yan, maiintindihan nyo lalo, di ba? Sabi nga, experience is the best teacher. You don't experience how to divide polynomials, you'll never learn. So, hindi pwede na tinitignan nyo lang yung teacher nyo paano mag-divide, kundi dapat kayo mismo sa sarili nyo, ma-experience ninyo on how to divide polynomials. Para hindi tayo aanga-anga pagdating sa mga assessment at saka sa written test. So, may nagsagot ng written test. Mga pasaway kasi yung estudyante ko na yun. Hindi ko pa nga tinuturo sa kanila. Nagsagot na sila. Diba? Very good. So, yan. Okay, you can now answer. So, habang nagsasagot sila, maglalagay lang ako ng attendance sa ating group. Abangers na yung mga ibang classmates. No? For sure, abangers yung mga yan sa attendance. Anong date nga ngayon? Ma'am, can I have question? Ano po? Ma'am, meron po bang code? Code? Meron ba? Hindi, wala eh. I-click mo lang siya. Kailangan mo mag-install ng Jamboard. Ano ba gamit mo? Naka-public siya eh. May nagre-react na tapos iba yung emoji. Dapat pala hindi ako gumagamit ng kamay, no? Kasi iba-iba kulay eh, oh. Yung isa maputi, yung isa naninilaw. Nakita niyo na ba to pag nagtitingin kayo ng mga reaction? Mag-win nga natin to. So, 22 na lang kayo dyan. 22 na lang tayo. 21 na lang ang estudyante ko. Sa FB Lively 5, napaka-very good, di ba? So, all in all, out of 62, ay 27 lang ang pumasok. Okay? So, nasa 25 ang wala sa klase. 25 ba? Tama ba yung math? 35. Pala, 35 ang wala sa klase. Napakaangas, di ba? Tapos gusto pumasa. Pwede ba yun? Hindi ka nag-aral pero papasa ka? Ilalower ko na yung mga hands niyo. Hirap naman yun. Yung papasok ka pero
makikinig ka. Pero kung hindi ka pumasok, hindi ka makikinig, gusto mong pumasa, parang joke yata yun. Kung may nagsasagot na sa isang page, isa lang, ha? Murahin natin tong sobra. Sunod na number ka na. Miss, question po. Miss? Po, I'm off mic pala ako. actually answering on my notebook po. Can I just write the answer po, Miss? Pwede namang picture. Ito, oh. Dito. Add image. Picture mo yung sagot mo, tapos post mo dyan. Okay po, Miss. Para checkan. Sana sa FB Live may mga nagsasagot din, no? Sino yung nasa FB Live na ano, na anim? Ang lagay nga kayo dyan ng emoji na ano, na basta may puso. Emoji, basta may puso, lagyan nyo sa comment para malaman ko kung sino yung 5 na yan. 5 lang pala kayo, hindi kayo ano. Nasaan na yung nagsasagot? Wala na. O dito, sa letter B, sinong matapang nasasagutan ang letter B? O, sinong matapang na magsasagot ng letter B? Ay, ito, may mali dito ha. Wala tong x, wala tong squared. Burahin natin yung squared. X plus 2 yan. X plus 2. Kaya pala ako nagsasagot ng D. Ba't ganun x squared? O, ito. Sino magsasagot nito? Ang dali lang nito. Very, very easy peasy. O, go. Sagot na. Ay, wala nagko-comment sa ano. Balik kaya ako sa FB Live ng question. Gutom ka na ba? Para makausap naman natin sila. Hindi nakakausap yung mga nasa FB Live eh. Hingin natin ng ano doon. Poll. 1 o 2? Ano kayang gagawin nila? Yung 6 na nandyan. Miss, I already Yes. put my answer in the board po. Okay. Ayan, may nagsagot na. Sa kanya long division. Sige, maya-maya reveal natin yan. Medyo usog ko lang ng konti. Para makita natin if yung sagot niya ay pareho sa sagot mo. How about letter B? Would you dare answer letter B, Dave?
I-try mo yung letter B. May po? B. Ito. Okay, B. try ko po, miss. Kaya mo yan. You can use the synthetic division, ha? Pag ang ginamit mo long division, mag-iiwan ka rin ng space. Tulad ng ginawa kanina, nag-iwan ako ng space kasi walang x squared. Ito kasi dalawa nawawala x squared tsaka x, wala. Ano sumasagot sa poll ng live? Sabi ko 1 or 2. Walang sumasagot. Very good talaga ang mga nasa FB Live. So, susunod, hindi na ako mag-FB Live. Kung ganyan na ang ginagawa nila sa FB Live na lang sila pumapasok. Pero hindi naman sila talaga nanonood. Kasi sa ibang section, nag-try ako. Pag-type kayo ng ganito, nagta-type sila. Ito naman ang i-type nyo. Nagta-type sila. Dito, ang tagal. Isa nga lang nag-type kanina si Margalio. Wala na, ganun lang. I-end ko na kaya tong live natin, no? Bilisan nyo magsagot kasi ang dami ko naiisip. Ayan, very good naman to. Letter D. Ang dali lang nitong letter D. Saka ito, ang dali lang nito. Pwede nyo sagutan. Yung mga nasa Google Meet, kung nandyan pa kayo, i-type nyo Q. Type Q. Nasa Google Meet. Yung hindi nagsasagot, Type Q. Letter Q. Ayan. May tao pa pala. May tao pa dito. Para ko wala na. Tapos maglagay kayo ng pangalan sa sinagutan nyo. Ito, yung sa green, maglagay ng pangalan. Ito, lagay ng pangalan. Para alam ko kung sino yung nagsagot. Wala pa nagsasagot ng letter D. Dali, mga 3:30, tapusin na natin. Para makapagpahinga kayo. Ano pa rin sasagot ng D? Jana Venice. Andito ba si Jana? Andito po. Okay, very good. Check ko yan. So, habang may nagsasagot pa, ito, ano na to? Sino yung sa green? Nawala na. Ikaw din ba to? Sino to? Dave? Ikaw tong sa green o iba? Akin po yung Ito. picture. Apo. Pero ito, hindi. Hindi Sino po. kaya to? Hindi tinuloy eh. Tapos na? Ito lang?
Okay, let's start with Jana. Gamit tayo ng red. So, we have, ito pa lang dito pa lang, sa 11x minus 20x squared plus 12x cubed minus 14, ano dapat unang gagawin dyan? Ano dapat unang gagawin? Arrange, ma'am. Yes? Arrange po. Opo, arrange po muna. So, kapag in-arrange natin siya, hindi 11 yung unang number or numerical coefficient. Dapat 12x cubed muna yung term. Next to that is negative 20x squared. Saka tayo magkakaroon ng 11x minus 40. So, dito pa lang, make sure na dapat kompleto and at the same time, naka-arrange siya in descending order. So, let me duplicate this. Ano ba ito? I-duplicate. Do-duplicate ko siya. Na hindi mo wala yung sagot ni Jana. Ano yun? Duplicate. Ay, hindi pwede. Copy na lang natin. 12x cubed minus 20x squared. 12 cubed 20x squared. 11x negative 40. I-divide natin siya ngayon kay x minus 2. So, kapag gagawin nyo na to, ulitin ko, dapat kompleto yung terms. Kapag hindi, mag-replace ka ng 0. Or kaya naman, mag-leave ka ng space pag long division ang gamit mo. Pero pag synthetic, dahil ang gagamitin ko ay synthetic, all we have to do is to write 0. Okay? Cube, diba? Cube. Bakit yan ay ano? 2. So, let's answer. Using synthetic division, sulat natin 12, negative 20, positive 11, negative 14. Next, divide natin siya sa value ng x. That is positive 2. Now, to bring down this, 12 times 2, 24, positive. If you add this, positive 4. 4 times 2 is 8. Add 19. 19 times 2. What is 19 times 2? 38. Tama? Plus negative 14. Ang magiging sagot ay 20. 4. Correct. So, check ko lang ulit 12, negative 20, positive 11, negative 40. Ang value ng x natin ay 2. So, you have to bring down 12. 12 times 2 is 24, plus negative 20, positive 4, times 2 is 8, plus 11, 19. 19 times 2 is 38, plus negative 14 is positive 24. So this will be the remainder constant x squared. So sulat natin, we have positive 12x squared plus 4x plus 19 plus 24 over x minus 2. So ito dapat yung sagot ninyo dito sa given na to. Okay? So, kaya umpisa pa lang, dahil 11 agad yung nakita ko at 11x lang yon, dito pa lang magiging mali na yung sagot ninyo. You know how to do the process?
Pero wag na wag kakalimutan to arrange. Arrange in descending order. Dapat yung may pinakamataas na exponent yung nasa unahan at sunod-sunod na po after nun. Okay? Next. Let us have, ito nagsasagot na siya. So, 2x squared. 2x cubed minus, dito nakalimutan maglagay ng 2. 8x squared. So, wait lang, ayusin lang natin. Ulitin ko, 2x cubed divided by x squared times x cubed. 2x squared times negative 4, negative 8x squared. So, change the sign, magiging positive to, dito hindi ka nag-change ng sign. So, mag-add tayo. Pakita lang natin yung yung gawa niya. Ano ba to? Ganito, di ba? Tapos copy, paste. Palakihin ko yung gawa niya. So, dito, ang naging problem naman niya ay hindi siya nag-change ng sign. So, negative to. Kung mag-change siya ng sign, ito magiging negative. Hindi nakikita, no? Blue. Ito magiging negative. Ito magiging positive. So, pag naging positive na yan, proceed tayo sa addition. 9 plus 8, dapat magiging 17x squared to. So, 17x squared divided by x, magiging 17x ito. 17x times x is 17x squared. 17x times negative 4 is negative, ano ba yung value nun? Okay? So, tingnan natin. Naku, nauubos na yung estudyante ko. Gusto naman niyang lumayas. Tingnan naman natin yung isang sagot, yung sa synthetic division. Brain ko naman na to kasi nasa kabilang page na siya. So, dito, check muna natin, isa-isahin natin. 2, 9, 3, negative 4. Ito naman ang naging problema niya. Imbis na inverse ng positive 4, positive 4 na agad yung nilagay niya. Dapat negative 4. So, make sure, sa math kasi, pag may isa kang mali, it will lead you to the wrong answer. So, kahit gaano kahaba yung solution mo, kung may mali sa umpisa pa lang, lahat yan mali na. So, itama natin to, okay? We have 2, 9, 3, negative 4. Then, negative 4 na rin dito. Bring down 2 times negative 4 is negative 8. Bakit dito? Ano bang sign niya talaga? Positive, di ba? May mali kasi dito. Isa pa to. Dave, hindi siya x minus 4. It should be x plus 4. Sorry po, miss. I-check natin, ha? Parang tama kasi yung baba, pero yung given mo mali. I-check natin. I-check. Gamit tayong yellow. Ulitin ko, ito magiging negative. Tapos ito, positive dapat. Positive siya talaga originally. Positive. So, kapag nag-minus na tayo, magiging negative na siya. Gawin natin negative.
So kapag naging negative na siya, proceed tayo to addition. So this is 0. 9x squared minus 8x, x squared, tama. Bring down 3x, positive 3x. Then, x, correct, x divided by x, x squared divided by x is x times the x squared na. X times negative 4 is, ito naman, mali mo. Okay, so dapat hindi 2, kundi walang ano yan, 1 dapat yan. So kapag nag-minus ka na, ito magiging negative. Negative 4x, tanggalin na natin itong squared na to, magiging positive. O, ito, dito sa part na to, talagang mali na. This is 0, and we have positive 7x. Positive 7x divided by x is positive 7. 7 times x is 7x. 7 times negative 4 is negative. Asa na tayo? 28. Ito ay negative 4. So kapag nag-change ng sign, magiging positive. This is 0. Negative 4 plus 28 is positive 24. So dapat may remainder na 24. Check natin dito. So this is 1. 1 times negative 4 is negative 4. This is negative 1. Negative 1 times... O bakit dito ano iba? Talagang may mali talaga sa ano mo, sa solution mo. Nakakalito na kasi ang dami mong sulat eh. Natin, dapat dito matama. Dapat may tama to. So 3x. X times 4 negative. So negative siya magiging positive. Sure ka bang positive to? O, diba? Positive siya. 3x. Nalilito na ako dito sa gawa ni ano. Sorry po, miss. Pero dito sa synthetic, makikita nyo yung sign. Talagang may mali sa sign na ginawa niya. Pero okay lang yun. So this is positive 1 times negative 4 is negative 4. This will be negative 1. Negative 1 times negative 4 magiging positive 4. So this will be 0. So dapat ang sagot Ay, dito ma'am. talaga. I have question, ma'am. Po. If the divisor po yung x plus 4, kapag ginamit po yung Yes synthetic po. division, papalitan po siya ng negative. Apo. Kung ano yung sign niya, inverse nun. Kasi si x plus 4, ini-equate siya sa 0. Pag transpose mo siya, magiging negative siya, di ba? So, x is equal to negative 4. Ganyan po talaga yung tamang process. Okay, Okay, ma'am. kaya Thank ang you. ginagamit natin ay negative 4. Nilagay ko ng brain dot kasi kung makalimutan nyo. So, wala tayong remainder. That is our constant. Alam nyo na to. So, we have 2x squared plus x minus 1. So, ito dapat yung sagot dito. Okay? So, naka-red ang tamang sagot natin dito. Ayan, ito lang tingnan nyo. Kaya ko nang tingnan yung kanila kasi malilito ako. Tulad nito, gulo-gulo na kami. Ito, hindi siya complete. Pero sige, papakita ko siya sa inyo. Kung hindi nyo masyadong gamay si long division, synthetic division na po yung gamitin nyo. Okay, so itatabi ko lang siya. Ayun nyo na matabi, dyan na lang siya. Okay. So let's answer. We have 8x cubed. Wala tayong x squared. Wala tayong x. Pero meron tayong constant term. Divide natin siya sa 2x plus 3. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Si 2x plus 3, equate natin siya sa 0. So, pag in-equate natin si 2x
plus 3. Pwede ko ba rin to, para may space ako. Brahin ko, Pasensya na, I need space. Si 2x plus 3, equate natin siya sa 0. Tapos si positive 3, ito transpose natin from here going on the other side of the equation. So we'll have 2x equals negative 3. Divide natin both sides by 2. X now is negative 3 halves. So negative 3 halves yung gagamitin natin. So para naman yun? So sulat muna natin yung mga given. So yung given natin dito is 8. Wala tayong x squared, wala tayong x. We have 27. Gamitin natin negative 3 halves. Isin ko lang. Hindi siya nagmukhang negative 3 halves. 19 na lang yung estudyante ko. Naubos na talaga. Ayan. So, ang mangyayari dito, di ba, una, bring down. Tapos, multiply. So, that's 8 times negative 3 halves. So, dito, ang technique is to cancel. So, 2 divided by 2 is 1. 8 divided by 2 is 4. So, 4 times negative 3, negative 12. Plus 0 is negative 12. Next, negative 12 times negative 3 halves. Pwede ulit mag-cancel out. 2 divided by 2, 1. 2 divided by 2 is 6. Negative 6 times negative 3 is positive 18. 18 plus 0 is 18 times 3 halves. So 18 times negative 3 halves. Cancel. Both divisible by 2 sila. So 9 times negative 3 is negative 27. Negative 27 plus 27 is 0. So this is the remainder. This is the constant. This is the numerical coefficient of variable x. Numerical coefficient naman ito ng x squared. So ano yung magiging final answer natin? Ang final answer natin is 8x squared minus 12x plus 18. So ito po yung ating answer. Okay? So, pwede niyo i-screenshot kasi hindi ko siya pwedeng i-save Ano ba to? Yung frame lang ang pwede So, pwede niyo siyang i-screenshot or you can go back here. Wala lang magbubura mamaya pag binalikan niyo to. Ano pa yung hindi natin ito? Synthetic. Yung isa kanina, di ba, nakalagay dyan long. Huwag na kayong mag-long. Mag-synthetic kayo para hindi kayo mahirapan. Ito, synthetic ulit. 1, 3, walang x squared, 0, x, 6, negative 4. 4, 3, 2, 1, constant. So we have here positive 2. So magiging negative siya. Murahin lang natin ito kasi parang magkadugtong sila Bring down 1. 1 times negative 2 is negative 2. Plus 3, 1. 1 times negative 2 is negative 2. Plus 0, negative 2. Negative 2 times negative 2, positive 4. Plus 6, 10. 10 times negative 2, negative 20. Plus negative 4 is negative 24. So, ano yung magiging sagot natin? This is the remainder. This is the constant, x squared, x cubed. So, ang final answer ay x cubed plus x squared minus 2x plus 10 minus 24 over x plus 2.
Okay? So, mamaya, ibibigay ko tong mga to. Siguro screenshot na lang. Use the synthetic division below. Ano yung dividend natin? Ang dividend natin ay ito. So, ito yung constant. X squared, x cubed, x raised to 4. So, ang gagawin lang natin is kunin yung mga numerical coefficients, 2x raised to 4. Dahil 0 na ito, wag na yan. Negative x minus 36. Ano naman yung divisor natin? Positive 2. So, minus yon. Ano yung remainder natin? Remainder natin is negative 6. And ano yung quotient? Ito yung quotient natin. Isama natin si remainder. So, that's 2x raised to Cube. 3 plus 4x squared plus 8x plus 15 minus 6 divided by x minus 2. Okay? So, pinabilis ko na lang yan, no? And may mga time na ang hinahanap lang ay kung ano po yung remainder. Kapag remainder lang ang hinahanap, mas madali. Bakit mas madali? Kasi we can use the remainder theorem. Si remainder theorem says that kapag tayo ay merong value of x at sinubstitute natin siya doon sa mga variable x, makukuha natin yung remainder. Like for example, this one. This is your polynomial, which is 5, or function, 5x squared minus 4x plus 3. Substitute natin to. Originally, ang itsura niya kapag dividing polynomials is like this. 5x squared minus 4x plus 3 divided by x minus 3. Ganito originally yung itsura niyan. Okay? Kapag yung value ng x, which is 3, ito yan, ay sinubstitute natin dun sa mga variables na x, makukuha natin yung remainder. Yun po yung ibig sabihin ng remainder theorem. So, let's try. That's f of 3. Dami tayo ng ibang kulay pala. Blue. So, that's f of 3 is equal to 5 times 3 squared minus 4 times 3 plus 3. So, 5 times 3 squared is 9 minus 12 plus 3. So, ito ay 45 minus 12 plus 3. So, ano yung magiging final answer natin? F of 3 is ano yung answer dito? 45 minus 12 plus 3. What is the answer? 36 po, ma'am. 36 po. 36. 36, 26. Dave, 36 or 26? 36 po. Okay, so the answer f of 3 is 36. Ang ibig sabihin nun, pag dinivide natin yan, tulad nitong nasa taas, ito, pag nag-divide tayo, ayan, hindi na nakita yung iba. Pag nag-divide tayo, ang magiging remainder is 36. Okay? So, yan po yung ibig sabihin ni remainder theorem. If you substitute the value of x to the variables of your polynomial or yung function, you'll get the remainder. So, actually, si f of x po kasi ay ang remainder. So, f of 3 natin is 36, therefore the remainder is 36. Let us try yung iba pa. Ayan, ang ginawa niya, pinakita niya using synthetic division. Okay ba? And nakuha niya, remainder talaga is 36. Ano na to? Next, example, yan. So, ito, mag-substitute lang tayo. Dito tayo sa,
Try natin sa negative 2, tapos mamaya mag 1/2 tayo. Okay? So, negative 2, f of negative 2 is equal to negative 2 cubed minus 5 negative, nangyari? Negative 2 squared minus 7 times negative 2. Paubos na paubos yung estudyante ko. So, we will have negative 2 raised to 3. Paano kayo mag-raise ng negative number? Using your calculator. Siyempre, gumagamit kayo ng calculator nyo, di ba? Wait lang, buksan ko yung calculator para makita nyo kung paano mag-raise ng exponent sa negative number. So, exponent muna. Tapos, negative 2. Negative 2. And, lagay nyo yung, so ganyan po mag-raise ng exponent pag sa calculator. Huwag kayong malilito. Dapat may calculator kayo sa cellphone ninyo or sa laptop ninyo para kapag kailangan nyo ng calculator, hindi kayo nahihirapan. So the answer is negative 8. Negative 8 minus 5 times 4 plus 14 plus 4. So this is negative 8, negative 20, positive 14, positive 4. This is negative 28 plus 18. And f of 2, negative 2 is, what is f of negative 2? Hindi ko na kayo nakikita. F of negative 2 is? Yes, Dave. Negative 10 po. Negative 10, correct. So, ibig sabihin po, the remainder is negative 10. Okay? Paano naman si 1/2? So, pakitandaan nga to. Matatandaan nyo ba yan? Wait lang, ika-copy-paste ko lang yung slide na yan. Nasaan na ba tayo? Saang part na tayo? Dito na tayo, di ba, sa baba? Ayan. So, we have f of 1/2 is equal to 1/2 raised to 3 minus 5 times 1/2 raised to 2, 7 times 1/2 plus 4. So, paano naman kapag fraction? So, last example ko na to ha. So, 1 raised to 3 is still 1. So, 2 raised to 3, 2 to 4. 4 times 2, 8. Ano yan? So, we have negative 5. Ito, square natin. So, 1 over 4. Minus, ito, pag multiply natin, 7 over 2 plus 2. So, this will be 1 over 8. Ito, multiply natin, negative 5 over 4. Ito, negative 7 over 2 plus 4. So, di ba, pag nag-a-add and nagsisubtract tayo ng fraction, ano yung ginagawa natin? We are making them have the similar, or making their denominators similar. Or kaya naman the same. Or, ang tawag doon is, dapat maging similar terms
sila. So, dapat ang kanilang denominator ay pare-pareho. So, para mangyari yon, let's say, ang magiging denominator natin ay 8. So, dapat maging 8 yung denominator. And si 4, yes, gawin na rin natin denominator ay 8 para i-add na lang natin sila lahat. So, this is 1. Dito, divide. Tapos, times. Okay? Divide times. So, 8 divided by 4 is 2 times 5, 10. So, 10 over 8, pag kinuha mo yung lowest term yan, 5/4 yan. Divide times. So, 8 divided by 2 is 4. 4 times 7 is 28. Ito, may denominator ito na 1. So, 8 divided by 1 is 8 times 4 is 32. So, paki-add nga po silang lahat. 1, paki-ano yung operation. 1 minus 10 minus 28 plus 32. So, unahin natin yung mga negative. So, negative 10, negative 28. So, negative 38 over 8. Yung isa naman, plus 1 plus 32. 33 over 8. So, kapag in-add mo yan, ang magiging sagot natin ay negative 5 over 8. Okay? So, ano yung magiging remainder natin? The remainder now here is negative 5 over 8. So, yan po yung way on how to get the remainder using the remainder theorem. No? And we have this given, yung number, yung letter C. So, that would be our last example. Ang tinagal po natin sa klase ay 2 hours and 11 minutes base sa FB Live kasi nag-FB Live ako pang magsisimula na. So, iwan ko sa inyo tong iba pa para pag-practicean ninyo sa bahay and then mamaya ibibigay ko yung kopya ng mga solutions. Okay? So, meron tayo dito mga solution. Iwan ko na lang yung kopya mamaya. Pero sa sa FB group ko ilalagay. Okay? I'll save this. Keep natin. Then, I want you to type the topic na diniscuss ko sa inyo. Tatlo yon. Blank division, and blank theorem. So, pakitype po muna sa comment section. Blank division, blank theorem. Ano yung topic natin at ano yung natutunan nyo ngayong araw? Wala na pala sila, no? Naubos na. So, ito lang yung estudyante ko. Ayun. Very good. Di umalis. Pero sana nakinig kahit hindi umalis. And sa FB Live natin, yun din po ang gagawin ninyo. Isusulat din ninyo yung, or itatype din ninyo yung tatlong diniscuss ko. Anong title ng diniscuss ko ngayon? Ano yung natutunan nyo ngayon? Ano yung tinuro ko ngayon? Then, dugtungan nyo po ng done. Para after nyo siya i-type, pwede na kayo umalis. O, wala na. Hindi na sila nakasalita. Long division, select division, remainder theorem, done. O, yung iba, ano yung sa inyo? O, pwede ka na mag-leave, binduan. Thank you, ma'am. Okay. Yung iba kaya, ano yung sa inyo? Ano yung natutunan niya? You can do it. Kailangan bago mag-type ng done, umalis na, maglagay yan.
Long, synthetic, and remainder. Long, okay. Pwede na mag-leave yung mga nag-type na yan. Ating FB Live, pag wala kayong nilagay, sorry, pasensyahan tayo. Ibig sabihin wala kayong natutunan. Wala rin kwenta yung pinasok na dyan. So, siguro next week, hindi na ako mag-FB Live. Magkaklase na lang ako sa Google Meet. Kasi pareho lang naman yung Google Meet at FB Live. Yung data, halos pareho lang yung nababawas. O yung iba nagliliba, hindi nagsusulat. Ay, hindi, nagsulat pala siya. How about the others? Si Panes, nagsulat yan. Si Mendoza. Asan si Mendoza? Meron. Makarayo. Okay. Nangungopya na nga lang eh. Pwede na yan. Rocamora. Si Rocamora, wala. Si Bautista. Meron ba si Bautista? Meron. Limaano. Meron. Basit. Meron. Maupas. Meron. O, kayong dalawa. Crisostomo. And Baryon. Anika Baryon, David Matthew Crisostomo. Wala. So, maglalagay lang ako dito ng bye. And I'll end this slide. Ayo, ganyan na lang tayo. So, itsura ni Matthew. Sige na, tama na yan.